At napakaseryoso naman ni ate. What's up mga kano? Sa video natin ngayon, nagkaroon kasi kami kanina ng bigla kaming niyaya ng Team Pyesa na gumala sa SM Tungko at saka sa Nike Factory Store. Pero sa Nike Factory Store wala kaming nabili. Kasi masyadong mahigpit yung yung mga staff kasi ayaw nilang ipasukat yung bibilin, kaya lumipat na lang kami sa SM. Ito, papakita namin sa inyo kung saan kami nagpunta. Ayun na! Masasara sa LB, hindi ka mo yung patient eh. Wala nga, nakarating na nga ako dun sa Saan ka umunan? Yung sa kanya. Ba, pwede Diba? Pwede. Magkano yan? Bilhin mo na! Maganda. Bagay sa'yo rin yan. So, yung violet. Ayun. Ayun na, sige, bilhin mo. 7,000 lang daw. Ay, libre. 7,000. Bili, uy. 7. Masakit. Tara na sa katimar. Shit, dapat mo ako eh. Wala lang. Hindi kasama naman po.
Pwede daw po ba kayong makakasama nung kasama namin? Ito mo na. Panundigan mo yan. Salamat. Shit, napakaseryoso naman ni ate. Happy New Year! Magaganda rin pala yung Adidas ah. Ito maganda ito. Ayan. Ito, tinuro niya po. Diba? Kano lang. 3,000 lang. Diba? Mura lang. Ito siya, maganda rin to. James Harden din ba to? At bago ba tong James Harden? Nakabaya yung bago. Maganda rin oh. Maganda rin yun ah. Ito nga, walang malaki nito. Ganda oh, parang superstar ng slip-on. Parang cook. Parang patay. Ba, sukat mo na. Sinelas ng ano to eh, ng sinaunang sabongero. Ito. Wala naman malaki yun. Ayun na, sinelas natin ng sinaunang sabongero.
Mapit pa. At ayun na nga. Yun na yung video kung saan kami nagpunta. Yes. Ano kasi yun eh? Biglaan. Biglaan lang yun. Impromptu. Oh, Nasa ganun, biglaan lang siya. Matutulog nga sana kami ngayon kanina. Kasi umuulan pati. Ang lakas ng ulan. Biglaan gala. bigla, walang Yes. plano yun, walang plano. Unang gala ngayong 2021. Unang gala ngayong 2021 With sana. Team Pyesa. Pero hindi siya kasali. Yes, hindi siya kasali. Hindi siya kasama. Dinaan namin sa bahay namin doon sa Minoyan. Kasi bawal ang bata, diba? Okay? Papakita naman namin ngayon Kung ano yung nabili namin sa SM. kung ano yung nabili namin sa SM. Bali, ano lang, Pambata lang. Pambata Para lang. Sa kanya lang. tapos, hindi, unahin natin to. Ito, bumili lang kami ng cover ng sapatos dahil summer. Kailangan namin ng cover ng sapatos pag umulan. Yes. Diba? Ayan, wala. Bumili lang kami kasi di ba nakamotor lang kami. Oh, baby, ayun na. Lalabas na natin yun sa'yo. Tigisa lang kami. Tigisa lang. Ito mga... Shoes, cover. Ayan. diba? Kaya Tama-tama. yung mamahali naming sapatos, yung binili namin Yung sa binili dito. namin 250. Baka masira agad, so babalutin natin yan. Balutin namin kasi pag umulan, mababasa kasi. Yes. Mura lang to. 129 siya, regular price, pero 90 pesos lang nung binayaran namin. Kasi sale. Sale sa SM. Okay? Baby, come here. Dali, ayun na. Ayun na, Pakita ko bubuksan na na. sa'yo, dali. Ito pa pala. Ito ba? Ayan, binili din namin to. Ano ba to? Water jug ba yan? Water jug with reusable ice cubes. May 4 siyang lagayan ng ice cubes dyan. Oo. Ang price niya is 199.75. 200 lang. 200. Kailangan natin yun eh. Okay. At syempre, ang para sa bata. Ang para sa bata, Ito. Unahin mo to. kita mo yung shoes, slipper, sandals. Binili ko siya ng sandals. Ayan. Pang lakad-lakad lang. Kasi, may rubber shoes naman siya. Wait lang. Susunod na natin. Ito, kaso nga lang, pagka, laging susunod natin. hinubad. So, ito, binilan ko siya ng ganyan. Size 8 siya. Size 8 na pambata, hindi size 8 na pang matanda. Sugar Kids ang tatak sa SM po. Baka naman. Siya ay regular price din to. 349.75. Yun. At eto na, para matigil na ang napakakulit na bata. Ito, binilhan namin siya ng pony na pink. Tanggalin ko na daw ang price. Oh, ayun na. Yehey! Ano to? Pony. Ano sasabihin mo kay mami tsaka kay daddy? Thank you. Naka-sale to, naka-sale. 200 lang namin siya nabili. Naka-sale siya. Ito pa ako, chikuchihan na pang Yes. bata, pang girl. Anong number yan? 3. Ilan taon ka na? 3. Paano yung 3? Paano? Yung, kailan ang birthday mo?
January 1. Kakatapos lang niya ng birthday niyan. At At syempre, ito ang pa isa. kanina pa ipinuputok kanina pa ng gustong buksan. Binilhan namin siya ng food cart. food truck. Food truck. Food truck na yan. Buksan natin. Buksan natin. Ito. At testingin natin. At isoli natin pag hindi nagana. Magkano to? 400. Dati siyang 700. Yan, nakasale. Mga sale kasi yung ano ngayon eh. Nakasin ngayon sa SM Tungko. Pero yung iba namin yung etong shoes, hindi siya kasama sa sale regular price. At saka yung jug. Yun talaga yung price niya. Kung malapit kayo sa SM Tungko, punta na kayo. Sale sila hanggang January 10. January 10. Start ka 1 ba? 1? January 1, January 2. 3. Or 3. Yeah. January 2 hanggang January 10. Sale sila. Maraming sale. Anong masasabi mo? Anong masasabi mo, Ang anak? ganda-ganda ba? Wait lang ako to. Wait. Uy! Yun eh. Hindi na. Okay. Wait lang. Sige, let's lagyan mo ng ano. Lagyan Ito, natin. may battery na to. Battery. Ano meron? May battery na yan. Wala pa pala. Alisin ko pa pala to. Wala tayong patanggal. Hindi, titingnan Ano ko. yung pagtangin sa Buo pa ba Wait yun? lang anak ko. Wait na. Andun yung pinaka-screw Okay, niya. okay. Yan! May tunog siya. Siya. Ganyan lang. Tapos, huwag mo na itong tanggalin ha. Kasi kakainin mo ha. Hindi. O, ganyan yan, baby. Binababa. Yan o. Ayan o. Yan. Ano eh? Yung plastic? Hindi po. May kahat. May kasha. May kasa din o. Look. Okay? Okay? Oh, ayun na. Ito, Sige. tanggalin. Sige, tanggalin natin. Gusto pang tanggalin ng mga plastic. Kakalat mo lang eh. Oh, Upuan pa yan, upuan. Ito lang. Sino nga ito? Tape. Gusto niya kasing paglaruan ng mga... Ay, anak, huwag na natin tanggalin to. Ayaw matanggal, bebe. Ayaw matanggal nito. Huwag Kaya mo mo nang na yan, tanggalin ha. Hindi na tatanggal. Tinapay lang yun eh, tinapay. Ayun na, ganyan lang siya. Ayun o. Happy? O, magbabay. Yun lang po ang aming bili. Ito lang, puro alis, puro sa bata lang. Biglaan lang din kasi. Hindi namin alam kung saan kami pupunta kanina. Basta pinuntahan kami dito, sabi sakay, o sakay. Yes. Yun lang. Ang kanyang napamaskuhan. Yun ang kanyang napamaskuhan. Binili namin. Mag-thank you ka sa mga ninong tsaka sa ninong mo. Thank you ka. Thank you. Thank Salamat you po. Salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe for more upcoming videos. Bye! At busy Bye-bye. na po siya. Bye! Hindi na ito makakausap. Liligpit muna kami. Bye-bye!